Congressman Pulong, magandang hapon po. Kamusta po kayo today? Good and midag, Alvin. Okay lang ko. Magandang din po po. Marami pong circulated information right now sa different social media platform na gusto nila na sort of i-contradictory daw yung mga statement mo sa posisyon ng defense. Ano po yung masasabi mo dito, sir? Kabalo Gavin, kanang lisod, no? Kanang kabalo ka man ng kalaban. I-twist yun nila ang storya permi. Kaya ilang utok ang masunod. Puro ba na mga kabalo na ka. So kami, Bisaya mi, ako dabawin niyo ko. Bisang pag nagkamang namin sa lapok, o pangutanon mig okay rami. Okay rami mi permi. Mintras buhi okay rami mga Bisaya. Ako ha, ako, ambot ang ubang Bisaya. Pero gipadako ko ngayon nanay, na bisan nagkalisod-lisod ang kinabuhi, okay ra gihapon. Kay mo may gihatag sa Ginoo. Muna yung kuhan diha nga, kalimang kag, sultiyon ako nga, namayat na siya, tiguang na kaayo, wa mo kaon. Kabalo kayo sa isultihan ng mga ugok? Musulti mo na sila, unta diha na siya matay. Karon musulti ko, okay ra siya. O sa isultiyon. I-twist ako nila nga, okay ra. Alam mo, sulti ko, okay ra. Ako ato, di man ko doktor, mga ugok. Di ba? Alam nga na nisuka, nagdugo diha sulod, sultiyon ako, okay, dili sa okay. Isulti na ko siya, nisuka, dugo. Di malipay mong tanan. Ginoo ko ninyo, ay magtuwa ng mga troll nila, kay okay rami. Sir, on a different note, sinabi din ni Congressman Leviste na isa ka sa apat na pinangalanan niya na walang non-allocables sa budget. Sir, anong masasabi mo dyan? 2022 pa man ko ay budget. So may labot na di. Sama sa akong gisulti, kami mga tabuin nyo, di may kutumon o may suporta ng national government. Di may mga matay. Diba? Pahinoon mi, o sa dawaton parehatong sulti sa kuha. Ing nanas pulong, tagaan ako sa 5 billion, basta cash dayon 40% madto sa Tambaluslos. Kung sa may proyekto na to, anak? Sir, sinabi din ng dalawang Remulla brothers na somebody tried to bribe them with a 1 billion pero they actually refused daw. But as to the details po, hindi po nila sinabi kung sino. Pero marami pong nag-react, sir, na ito daw ay kriminal. So dapat nila ini-report. Ano po yung masasabi mo dito, sir? May labot na to, anak. Mag-storya-storya sila, pero sila 1 billion, sila labot na to, anak nila. Nga ila po storya, huwag sila gisulti pangalan. Diba? Para unsa? Para relevant mundo, ha? Storya hitagabok ay. Sir, just to conclude this interview, ano po yung masasabi ninyo sa mga kababayan natin na talagang hanggang ngayon, more than 10 months na po, nandito pa rin at sumusuporta sa pamilyang Duterte? Ik heb dorst, ik heb honger, het spijt me. Dank u wel. Maraming salamat, Congressman Pulong.